Mic check. Good evening po sa lahat. For a while po ah, give me five minutes to set up things dito. Okay, for the meantime, Good ano, timpla mo na uh, kayo ng kape dyan. Timpla mo na kayo ng kape while waiting. And uh, share this to your friends, inform your friends at classmates na magla-live tayo in a short while. Okay? Okay, hintay lang po. Thank you so much. Sandali lang. Okay, good evening sa lahat. Okay na po. So, kumusta? So, today we will be having uh the part for discussion or the last discussion natin for the final coaching uh sa chemistry po natin. So, ito po yung last but not actually the last kasi um, magbibigay po ako ng apat po na series, series discussions regarding to uh, regarding sa mga legit sources po yung sa different books. So ano, uh, just wait for it and stay tuned of hopefully matatapos ko lahat uh, before September. So today we will be having again uh, yung chemistry part 4 sa final coaching natin, final coaching series. So I hope uh, you have learned something doon sa three uh, last three discussions natin uh, kahapon at saka yung, yung sa last week. Okay? So, again, uh, kindly share the feed po sa inyong mga friends, sa mga GCs ninyo. If you have uh, GCs there, yung mga public GCs, para at least uh, alam nila na nandito po tayo. Kasi more or less, yung mga hinihit po natin ng mga, mga questions is yun po talagang nasa new TOS ninyo. Okay? So, uh, let's not uh, prolong the discussion. And may I know if ready na, pa, ready na balahat kindly comment po sa chat box so that I will know if uh, prepared na ba kayo dyan. Sige, tingnan natin kung okay na ba para makasimula na tayo. Because it's Friday. Friday Gala Day. So sure ako na hindi tayo abot ng 100 dito because most of which, ewan ko lang, baka nag-ano. Kasi yung Friday is laag day. Laag day kasi yan. <laughs> Right? So ready na, ready na. So the last 30 items for part 4, let's have number 1. What is an example of a lipid that plays a role in insulation and energy storage in animals? Okay? So ang hinahanap po natin ngayon is a lipid na yung primary role is for insulation at saka energy storage. At saka, specifically po, sa animals Saan po dito? Si glucose? Si DNA? Si cholesterol? Or si enzyme? Sagot, lapag sa chatbox. Hello po sa 37 viewers natin ngayon. At least meron pa. Meron talagang ano, ulit-ulit yung mga faces ko na uh, familiar faces. Na nakaka- naka aabang talaga sa live live sessions natin. Okay? Let me uh, check your answers here. Okay. How about the others? You are 44 now. Okay, once you read the ano, yung mga questions natin, once na flash po siya, pwede na po kayong sumagot pag alam niyo Okay? Sige. So let's have number one. Key terms po natin ha, insulation at saka energy storage. So meaning to say, these are the cholesterol. Okay? Cholesterol po. Si glucose po is only Si glucose po is only sa uh, energy, di ba? DNA, genetic material, storage at saka transfer, yung enzyme is uh, pina pinabibilis, pinabibilis po niya yung uh, reaction. right? So, kasi cholesterol dito, serves as insulation at saka energy storage. Now, let's have number two. Hemoglobin, a protein that carries oxygen in red blood cells. Diba? Yan yung sa blood natin. So, si hemoglobin po, is composed of chains of smaller units known as what? Okay? Saan po dito? Si amino acids ba? Si fatty acids? Si nucleotides? Or si monosaccharides? So again, si hemoglobin is a protein that carries oxygen in red, red blood cells. And this is composed of chains of smaller units known as what? Sino po dito? A, B, C, or D? Go, sagot. May key terms na po dyan. Okay, dumagdag tayo. Hello po sa 47 viewers natin ngayon. So hopefully po guys, mapopost ko yung sa shipment series. Uh, by Monday, mapapost ko yung lahat. And I think, ilan yon Mga 15 videos po yon Okay, 15 videos. And then, focus din ako after which, kay Bayo. May nag-request kasi kay Campbell. At saka doon kay Lorimar. So, iuuna ko si Bayo kasi puro naman tayo fisay. Okay? I unahin ko si Bayo doon sa drills. But later on sa live discussions natin, physics na. Alright? lalas ko sa si biology sa live sessions natin. But iuna ko siya sa drills para meron kayong ma-master before na mag-discuss tayo sa full discussions at saka rationalizations sa biology portion. Right? Sige, let's go back to number two. Hemoglobin, a protein. syempre the word protein, ano po ang monomer dyan? Siya po si amino acids. Okay? Amino acids. Let's have number 3 Insulin, a hormone that regulates blood sugar levels is an example of which type of macromolecule? So yung insulin po natin, hormone po siya, isang hormone. So ano po siya dito? Isa, isa ba siyang lipid? Isa ba siyang carbs? Isa ba siyang protein? Isa ba siyang nucleic acid? Ano po ba? Ano ba ang type po ni insulin as a hormone? Na siyempre nagregulate siya ng blood sugar levels lipid, carbohydrates, protein, or nucleic acids? O, oh, sagot. Ano pa mga further announcements ko? Um, hopefully, ano po, tatapusin ko muna yung mga drills videos. At saka, by September po, um, stay tuned doon sa quizzes drills natin. So, I hope na naka-join na po lahat kasi ilalak ko po iyon. Okay, may nag-post po ako ng new class quiz is for the uh, ano po. ang tawag nito, Ah, uh, doon sa public GC para doon by September puro drills na po kayo. So by quizzes po tayo lahat. Okay? By quizzes po tayo lahat. So magpo-post po ako ng mga uh, drills po. Kabilang na po itong mga diniskas natin. Okay? Kabilang na po 'yung mga diniskas natin for your mastery purposes. Okay, for your mastery purposes. Later on I will upload a new video doon sa actual with the corrections na. Okay, with the corrections. So I hope na na view niyo na po yung mga uh, rationalizations natin sa actual kasi doon po probably may malaking possibility na babalik yung mga questions doon. At least 20% babalik po. Sige, so, number 3 tayo. Insulin as a hormone, basta hormone po, hormone is, that is actually a protein. Okay? Protein. Now, let's have number four. Which type of protein? Okay, talking about, about protein, oh, di ba? Offshoot, oh, branch out tayo sa mga concepts natin, di ba? Semantic webbing, na yung style ko po dito. So, number four, which type of protein provides structural support to cells and tissues? So, structural support if we visualize that one, parang nagtatayo ka ng bahay, di ba? So, with that, makak makaka-generate tayo or itong protein na to ng hairs. Okay? Yung buhok natin, yung mga nails natin, at saka yung extracellular matrix. Saan po dito ang protein na ito na nagpro-provide ng structural support? Is it enzymes, hormones, contractile proteins, or fibrous proteins? Go! Sagot! Sir, hindi ko po makita yung new na quiz po. Ano? Um, the link po is actually a classroom quiz, ay classroom code. So, the moment that you enter the class, automatically po na ma assign sa inyo yung mga new quizzes po na i-upload ko doon. Okay? Wala na pong game, game code. Wala na pong game link kasi as one classroom na po para hindi na ako magpo-post ng everyday ng mga code links. So, have it na naka-join kayo sa classroom code. Class code po yon hindi po yon quiz code. Eh, hindi po yung game code. Okay, class code po yon So, pag-click nyo doon sa link, join as class po kayo. Join as class. Hindi po, hindi po join as game. Para ma-access nyo po yung classroom. Okay? Hindi ko po ma-access ang public GC. Ay, Sir John, inad po kita. Paki-check po sa message request ninyo. Inad kita sa 2.0. Full na kasi yung ano, 1.0. Inad po kita. Paki-check. Bago ko lang na-add, na-add kita kanina, bago mga 30 minutes before. Again po ha, class code po iyon. Join us class po kayo. Hindi po 'yon game code. Class code po kayo. Once naka-join kayo, automatically assigned na po yung mga quizzes. So no need na po yung game code. Right? Di po siya makikita sa class activity. Ano po? Uh, sa home po ata. Let me check po sa quiz is uh, after dito number 4. Che check ko muna ha. So 4 tayo, which type of protein provides structural support from the word structural? Okay? We are talking about fibrous proteins. Okay? Fibrous po. So ano itong mga fibrous proteins? sinang mga fibrous proteins, yan po yung mga mahahaba at nag extend at often so na nakikita na uh, repeating patterns na nagko for stability. Okay? Para magiging stable yung biological structures. Yan po yung primary role ni fibrous proteins. Example for that is yung keratin. Di ba? Yung keratin, saan natin siya makikita? Sa hair, sa nails, at saka yung sa outer layer. 'di diba? Ano pa? Collagen. Collagen 'yan yung major protein sa ating extracellular matrix. Saan? Doon sa mga connective tissues natin. Right? 'Yan po sa collagen. Ang si collagen po, add-dag information din sa inyo, nag-pro-provide po siya ng uh, strength at saka nag help maintain sa integrity sa tissues sa uh, integumentary system natin. Pwede na, din siya sa mga tendons at sa mga cartilages. Alright. Another uh ano tawag yun? Another protein po na common is yung sa elastin. Okay? Again, isa po isa po din siyang fibrous protein na nakikita natin sa connective tissues. At itong elastin from the word elastic, nagpo po siya ng elasticity at saka resilience. Saan? Doon sa mga structures like for example, yung mga blood vessels natin at saka yung mga lung tissues. So, madami pang mga major proteins sa ating body na nag-serve uh, as a different function, okay? Meron talaga silang function, meron silang purpose sa ating body. Kaya, yung body natin is medyo complex po siya, okay? Complex po siya. Every body or every organ there, meron talaga siyang mga responsibilities at saka roles, right? Let's have number five. What is the primary function of enzymes? Okay, enzymes na naman tayo doon sa mga proteins natin. Is it A, uh, would it uh, provide structural support? B, storing genetic information? C, facilitating chemical reactions? Or D, transporting oxygens? Okay, saan po dito? A, B, C, or D? Sige, sagot kayo. Well, I'll check sa quizzes class natin. Tingnan ko lang ha kung ilan na yung mga naka-join sa class. Saan ba yun? Yun. Well, checking, pakisagot nyo sa chat box. Yun. Currently, 157 pa po ang naka-member na po sa drill room natin. Okay? 157 students pa out of ilang nagpa-member sa public group natin. I think mga 400 yun. So, ewan ko lang kung saan yung iba. So, we have only 157. Ang class code po is, ipopost ko po sa ano. Wait lang ha. Ito po yung class code. Yun. Yan yung class code natin ha. Yan yung class code. Ise-show ko muna. Ito. Ano ba 'to? Paano magpa-pin? Tapos pa-pin. Mag ah, di ko alam. Sayo yun na 'yon. Aster. Ah, okay, so class code natin s 033282. So join na po kayo kasi by September babaha yan. Okay, babaha talaga yan. So, magiging busy po ako this week to prepare for your drills po doon sa free drill room natin. Okay? Yung sa mga Team G GP dyan, hintay-hintay po kayo kasi uh, hindi na baha sa inyo. Sobra pa sa baha. <laughs> Alright? Sige yun. So, let's go back to number 5. What is the primary function of enzymes? Basta enzyme po, These are the structures or the substances na nagfa-facilitate ng chemical reactions, 'di ba? So, as we all know, itong mga uh, enzymes nito, this serves as what? Biological catalysts. Right? So, meaning to say, they will they are the ones who will facilitate at saka ina-accelerate nila yung chemical reactions in any living organisms, yung mga processes na nag-involve sa ating body. At saka, critical po yung role nila. Okay, critical talaga kasi ang ginagawa nila is yung uh, parang si body, in order to adapt, it needs to have something for it to activate. Right? So, yan po yung trabaho ni enzymes. At yung main uh, uh, main process po niya is ang ginagawa ni enzymes natin is nilolower po niya yung activation energy. Okay? So, anong mangyayari kapag nalolower yung activation energy? It will increase the rate of reaction without being consumed or without altering the process. So, pinabababa niya yung activation energy para mataas yung reaction rate. Yan yung uh, role or responsibility ng enzymes. okay Number six, hemoglobin which carries oxygen in red blood cells. Okay, paulit-ulit, di ba? Hemoglobin. Is an example of which type of protein structure? Okay, we are talking now about the concept of the protein structures. Is it primary, secondary, tertiary, or quaternary? Si hemoglobin ba? Primary, secondary, tertiary, or quaternary? Go, sagot. Sir, paano po ba mag-join? Ano po? Join the public uh, public group. Nandoon na din po naka yung public GC. And check the recent post po, nandoon po yung mga links. So that you can join po sa ano? Sa public group natin at saka yung sa drill room. Okay, nandoon po yung naka-post doon. Okay, again, si hemoglobin, anong type of protein structure? Ito, dapat nyong malaman yung uh, types of structure, structure uh, sa protein structure. Kung sino si primary, anong mga key terms dyan, si secondary, anong nangyari, tertiary, at saka to quaternary. Okay, dapat alam nyo ito. All right? sige, number six, what is the answer here? The answer here is quaternary Structure, okay, quaternary structure. Now, key terms tayo. Key terms lang tayo, ha? Let's do not dwell more on the specifics dito, okay? So, si primary, sequence of chain lang, okay? Parang chain link. Ano yung key term dyan? Chain link. Secondary proteins, just remember, hydrogen bonds okay? Because they are linked by hydrogen bonds Si tertiary po, merong, uh, uh, what, what you call this? of course when certain attractions are present between alpha helices or at doon sa pleated sheets just remember the key terms alpha helices at saka pleated sheets si quaternary it consists of one or more more than one amino acid chain parang madami na siya di ba so again review natin ha So, concept nito, si primary, secondary, tertiary, at, at saka si quaternary. Si primary, nag involve po siya ng structure na ang makikita natin is just a linear sequence of the amino acids. Okay? Meron siyang order of amino acids doon sa polypeptide chain. Okay? One link lang siya. Sa secondary po, guys, nagre-refer din siya sa local folding of patterns na link po siya sa mga hydrogen bonds. Alright? At yung mga common secondary structures po, nag include po silang mga alpha helices at saka yung mga beta sheets. Okay? ito po yung plated sheets natin. Si tertiary po, one key term po dyan is 3D. Okay? Meron siyang three-dimension single polypeptide chain. Basta meron 3D, tertiary na po yan. Again, si last po, si quaternary, yan po yung nangyayari na merong mga multiple polypeptide chains. Meron siyang mga un uh, undergoing na mga series of subunits within a protein complex. Examples po dyan is hemoglobin. Alright? Sige. From that, let's have an assessment. Okay? Seven. What is the secondary structure of a protein primarily determined by what? Is it A, sequence of amino acids? B, pattern of hydrogen bonding? C, folding of the entire polypeptide chain? Or D, presence of disulfide bonds? Okay? So, we are talking, we are finding ni secondary structure. So, anong characteristics ni secondary structures? Okay, go. Hello po sa 68 viewers natin. Tumami na tayo. Parang kakagising lang ng ilan ngayon. 59 sa ating YouTube at 10 sa ating Facebook. Hello po. Hello po sa lahat. Sige. I hope nakinig kayo, nang, nakinig kayo doon sa dis, uh, discussion ko sa concepts doon sa primary, secondary, tertiary, quaternary. Okay? So, secondary structure, key terms natin dyan, hydrogen bonding. Okay? Hydrogen bonding. Now, let's have number eight. Antibodies which play a crucial role in the immune response are an example of which type of protein? Okay? Anong klaseng protein ang mga antibodies natin? Is it structural? Is it transport? Is it contractile? Or is it the immunoglobin? immunoglobulin. So, again, si antibodies dito, saan ba? Sinong type, sinong protein ba siya? Kasi meron siyang identity. Yung mga proteins po natin, guys, as we all know, meron silang mga identity. And they are being classified on ano pong ginagawa nila sa body natin. Some of which, uh, yung purpose niya is for structural, for transport, di diba? For contractions, um, some, some of which are used for the immune system. So, si antibodies dito, saan natin ilalagay? Okay. Let's have the answer. So, antibodies, anong mga ait antibodies natin? Yan yung mga defenses natin, bodily defenses. Yan yung sa atin from any, uh, what you call this, any foreign body. Sige nga, can someone give me an example of antibodies that you know as of this moment? Sige nga, kindly comment sa chat box, give me an example of an antibody. Sige, go. Give me an example of antibody na na, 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 nalaman nyo ngayon. Oh, yun. One, lymphocyte. Ano pa? Madami yun actually sila. If nakanood kayo ng ano, yung merong anime kasi yan, merong anime yung anong tawag doon? Uh, basta yung bida doon is a red blood cell at yung partner niya is yung white blood cell. Nakalimutan ko yung name, name ng anime. Basta, if you want to learn more about cellular biology, no panoorin nyo yung anime na iyon. Ayun, ah, Cells at Work. Ha, alam nila oh. At mar merong dalawang versions yung Cell at Work, okay? Merong chibi version na merong uh, light at saka merong other version na dark. Kasi yung body natin, okay? Yung body natin, merong pagka version at meron din parang dark side version. So, panoorin nyo yung dalawa. You will really uh, know the things or yung mga terms doon sa anime na yon. Try nyo. Uh, binge watch nyo lang. Mga 12 episodes lang ata yun. E paano po? Dalawang season. Right? Sige. So, 8 antibodies immunoglobin. Okay? From the word immuno, Siyempre, antibodies, immune system. Okay? Panoorin nyo yon. If you want to know more about uh, cellular biology. Cellular biology. Yes po, cute na mga platelets Let's do uh, doon. Okay? Say so, number nine. What is the quaternary structure of a protein defined by? So, kanina, define natin yung secondary. Now, saan dito si quaternary? Is it A, B, C or D. Go, sagot. So, parang uh, alam niyo na talaga yung differences ng apat, di ba? Key terms, key terms lang tayo para hindi tayo mahirapan sa pag-familiarize. Okay, all of you answered letter B and that is the correct answer. Okay? Now, let's go back to the basics of macromolecules. Then, ano nga yung monomer ni carbohydrates? ba? Diba? Yung mga carbohydrates natin, ang monomer na ito, nagkukonsist po siya ng mga single sugar molecule. Okay? Monomer of carbs, ano po? Sino po dito? Amino, nucleo, monosaccharide, or fatty acids. 'Di diba, Ang bilis nila. Okay? So hindi ko na i-discuss to ito ha, from 10 to 14 because alam niyo na to. Monomers at saka yung polymers ng macromolecules natin. Kapag carbohydrates, walang iba kundi si monosaccharide. Very good guys, very good. Okay? How about 11? Ito, pabilisan. Monomer na nag-involve sa formation ng fats, phospholipids at saka steroids. Sinong monomer ito? Go, sagot. Umabot na tayo ng 71. Hello po sa mga kakadating lang. Okay, ang bilis sumagot ng mga people. Very good, guys. So, monomer ng fats, phospholipids, steroids, fatty acids. Right? Fatty acids. How about number 12? what are the three components sa nucleotide natin? Diba? Yung nucleotide, yan po yung monomer ng nucleic acids natin. So saan po dito yung tatlong component? Is it A, phosphate group, fatty acid, at saka nitrogenous base? B, carboxyl group, amino group, at saka yung R group? C, sugar fatty acids phosphate group? Or D, sugar first phosphate group? Or C, at C, nitrogenous base? Sige, sagot. Gan po ah sa napapansin nyo, hinihit hinihit po natin yung mga concepts po behind the new TOS with respect po sa chemistry. So parang medyo by the book po tayo. Sa napapansin nyo sa mga questions na nilagay ko po dito sa final coaching series. Okay? So wag kayong mag-focus dito. Again ha, hindi ibig sabihin na final coaching po ito. Ito po yung mga lalabas. Again, disclaimer lang po, hindi ibig sabihin na final coaching, yan po yung lalabas. Please remember that one. But surely, we are hitting the concepts kung anong lalabas sa September, all about the concepts din yun. So, parang offshoot. So, you need talaga to memorize, uh, to undergo uh, the understanding of the different concepts behind the new TOS na nilatag ni Board of Letters. So number 12, nucleotide involves sugar, phosphate group at saka nitrogenous bases. Okay? Yan po yung tatlong parts sa nucleotide natin. Okay? It is of uh, nagcompose po siya ng phosphate, sugar at saka base. 13 tayo. How do proteins contribute to cell communication and recognition? Okay? Proteins na naman na nagko-contribute to cell communication and recognition. So ano po ang role ni proteins dito in terms of the way our cells communicate from other parts of the body? Is it A, by serving as energy storage? B, forming protective barriers? C, by acting as enzymes? Or D, by acting as receptors? Sagot. So, yung sinasabi ko na tip sa inyo, just get the context and you will know the key terms doon sa question, parang magiging similar din yon sa one of the options. Okay? Weigh in lang ninyo kung sino ba ang similar dito or parang merong uh, if we compare to it, na parang same-same lang siya ng concept. Yan yung technique natin dyan. If you don't know uh, the question mismo. Okay? So, dito sa 13 na ito, we are talking about communication. Okay? Communication. So, itong proteins na ito, they act as receptors. Okay? They act as receptor So, regardless po sa nature sa signal, yung mga target protein cells natin, nagre-respond po siya. Okay? Nagre-respond po siya by acting as a receptor. The way they at the way they bind themselves, yan po yung way nila para magsisignal at saka mag-initiate ng response doon sa target cell. Okay? Parang if you just visualize, nag-attach po siya ng uh, doon sa other molecules para nagtatransmit ng, uh, ng signals. That is how proteins act as receptors. Okay, number 14. What is the primary process described by the central dogma of molecular biology. Okay? Primary process described by the central dogma of molecular biology. Is it A, DNA replication, B, protein synthesis, C, lipid metabolism, or D, carbohydrate digestion? Primary process po. Primary process. Yung central dogma natin merong tatlo. Okay? merong tatlo. Ano pong purpose doon sa tatlo? Bakit nangyari po yung tatlo na process na iyon? Okay? Again, please, remember the central dogma. Merong tatlong process po iyon. Ano po ang output doon? Yan po yung ibig sabihin sa question na ito. Yan po yun ang primary process. Okay? Anong process mismo that talks about that three processes that is behind the central dogma. Okay? Sige. Go. So meaning to say, ang ibig sabihin ko po doon, yung mga processes, yun, yung tatlo, are just sub-processes that in a way, pagkatapos niya, nagka-create po siya ng certain substances for the body to utilize. Alright? Kuhanin niyo? Nag-guess niyo? So ano po dito? Yun. So, get the context po for every question para hindi kayo malito. Okay? Get the context. So, ang sagot po natin dito, ang purpose lang po ng central dogma is protein synthesis. Okay? So, again, please remember, the central dogma of, the, of molecular biology, it states that yung DNA, it will always contain instructions para magka okay, for making a certain protein. Okay? Yan yung purpose natin dyan. Protein synthesis. And that involves these three. Yung replication, transcription, at saka translation. Again ha, anong purpose nitong tatlo? To create proteins for protein synthesis. Anong mga sub-processes? -pro -sub replication, transcription, at saka translation. So, sagot mo. Dapat dito is protein synthesis. Please remember ha, DNA to RNA to protein. Protein synthesis. From DNA to RNA to protein. Yan yung central dogma of molecular biology. Okay, sir, bakit nasa chem ito? Because this involves chemical processes. Biochem pa din ito. Diba? Offshoot pa din. Okay, let's have number 15. Okay lang maligwak. Kasi once maligwak kayo, alam nyo na agad for the second time around. Okay? Yan yung purpose natin dito. All right Go. Laban lang. Laban. Number 15 tayo. According to the central dogma, what is the flow of genetic information in cells? Okay? Anong general flow? A, B, C, or D? Sinabi ko, yan, sinabi ko na yan kanina. Bago lang. Sige, go. Okay, tingnan natin yung mga sagot ninyo. I'm happy to see familiar faces po, familiar names. Nakikita ko po yung mga names niyo na suma, nagsusubaybay talaga. So, thank you po talaga sa support. I hope, ano, uh, yung pagstay nyo po dito at pakikinig, it will result to a bigger number sa science majorship niyo. Let's pray for that one. And pray lang po natin yung sa yung mga nilalagay ko po ng mga questions hopefully may lalabas or a similar of this okay hopefully lang tingnan lang natin thank you po talaga sa pagsuport all right sige 15 central dogma ano yung flow from dna to rna to protein okay alpha yun So, alam na natin na central dogma involves transcription, translation, at saka ano isa? Nakalimutan ko, di ba? Bago lang. At saka translation. Na overall, protein synthesis. So, DNA to RNA to protein. Let's have number 16. O, meron ba? In the context of central dogma again, ano pong function ng messenger RNA natin or yung tinatawag nating mRNA? Is it A, carrying amino acids to ribosomes. B, transferring genetic information from DNA to ribosomes. C, replicating DNA during cell division. Or is it letter D, catalyzing chemical reactions. Okay. Messenger RNA. From the word messenger. Saan po ang pinaka na word dyan or na term? Sige. Go. All right. Messenger, nagme-message, meaning to say, nag -ta transfer okay transferring genetic information from dna to ribosomes very good everyone galing so ito lang parang gagamitan na natin ng common sense sa pagsagot okay yan yung other trick diyan let's have number 17 Which step in the central dogma involves the synthesis of complementary RNA based on a DNA template? Okay, ito. Translation, replication, transcription or reverse transcription. So if we try to visualize this one, synthesis of complementary RNA based on the DNA template, parang ang nangyari dito is may kinukuha lang siya ng information doon sa DNA template para makakreate tayo ng complementary RNA. So, anong ginagawa, anong ginagawa natin dyan? Okay? Parang meron tayong kinukuha, meron tayong kinukuha, tapos we are generating something from that DNA kaya meron tayong RNA. Ito, meron tricky ito. Sige, tingnan natin. right Sige. Okay. Let me, let me check your answers. Synthesis of a complementary RNA based on DNA template. Hintayin okay, natin yung answers ng iba. Uh -huh. Sige, sige. Alright, sige. Let's go back to 17. Again, ha? Synthesis of complementary RNA. From the word complement, it complements the DNA procedure. So, meaning to say, tinatranscribe lang niya. Tinatranscribe niya. So, anong sagot dito? Dapat si transcription. Okay? transcription. Yan po yung sagot natin dyan. Tinatranscribe lang po niya para meron siyang complementary, from the word complementary, same-same lang. So meron tayong ginagawa na portion doon sa DNA para magiging RNA siya. Again, DNA to RNA, transcription. Diba? Yan yung uh, dinescribe natin kanina. Alright? Laban lang. Number 18. Ito, polymerization. Which type of polymerization involves the repeated addition of monomers with unsaturated bonds resulting in a chain reaction? Okay, key term, repeated addition of monomers. A, B, C, or D? Condensation, ba? Addition, cross-linking, or emulsion? Go, sagot. 12 numbers to go para mag-end si chemistry. So, huwag kayong mag-alala. Meron tayong mga uh, si drill series for you to utilize. Okay, repeated addition of monomers, walang iba. Kundi si addition polymerization. Meron na nga addition of monomers. So, addition polymerization. Number 19 tayo. What is the primary product of addition polymerization? O, di ba? Continuous tayo. Ano pala ang product ng addition polymerization? Is it A, water? B, ethanol? C, hydrogen gas? Or D, polymer chain? Addition, di ba? When you visualize that one, addition, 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 addition. So, merong nag-add, nag-add. So, ano po ang product dyan? Go, no, sagot. Yes po, ma'am. Merry clear. Physics po. Physics tayo. Physics, then Earth, Earth and Space, Science Destruction, at saka ilalas natin si Biology. Kasi mas madaming Biology. Consisting of 60 items si Biology. So, last na yon. Okay? Again, primary product of addition polymerization. We are creating what? We are creating a long chain or a polymer chain. Yun. Let's have number 20. Which type of polymerization involves the elimination of a small molecule, such as yung water at saka alcohol, during sa process of the formation sa polymer? So, anong tawag sa polymerization na ito? Na meron tayong ini-eliminate. Is it A, addition, emulsion, condensation or cross linking. Key term po ha, elimination. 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 Saan dito na polymerization na ito? Go. Hello po sa 81 viewers natin. Manapit na tayo. 10 numbers to go. Okay? Sige, tingnan ko yung sagot nyo. Alright? All of you answered letter C and that is the correct answer. Again ha, kapag elimination ng polymerization, condensation. Now, talking about condensation polymerization. So, during sa process na ito, ano po ang mafoform kapag merong dalawang monomers na kinumbayin tayo at yung uh, output nito Is ini eliminate po natin. Ano po? What is the one that is being eliminated sa polymerization na ito? Is it A, yung polymer chain ba? B, yung hydrogen gas? Is it C, yung water molecule or letter D, ethanol molecule? Sige, go sagot. Yun. Alam niyo ha? Very good. So, ang mawawala or ma-eliminate sa condensation polymer is si water molecule. Okay? Si water molecule. Anong tawag sa water molecule na ito? Sige nga, who can give me the term? Sa condensation polymer, anong tawag sa water molecule na ini-eliminate natin? Anong tawag dyan? Who knows the term here? Sige nga, tingnan natin sa chat, tingnan natin sa chat box. Anong tawag sa water molecule na ito? That is one uh, that is being eliminated. Sige. Meron bang nakaalam? It starts with letter C. It starts with letter C. Yan yung tinatawag nating condensate. Okay, yun. Sinagot ni Sir Spidey. Again ha, yung small molecule na ini-eliminate natin dyan is the condensate, which is the water molecule. Please remember that one. Okay, please remember that one. 22. Emulsion polymerization is a type of what polymerization? Na takes place doon sa colloidal Emulsion. Okay? Emulsion polymerization, what type of polymerization is that? Is it radical? Is it step growth? Chain growth? Or addition? Ito, feel ko unfamiliar sa inyo. Tingnan natin. Emulsion polymerization, radical ba? Step growth? Chain growth? Or addition? We're almost done. And we're still 78. Yun. Mga nocturnal people, talaga mga science people, hindi natutulog. At yung mga brain cells po natin, usually, gumagana from 9 to 12. Truth be told, gumagana talaga from 9 to 12. Yung iba nga dyan, gumagana ng 12 to 3 a.m. Diba? Sige. Back to 22. Ang emulsion polymerization, okay, when you encounter emulsion polymerization, that is a radical polymerization, okay? Radical polymerization. Please remember, emulsion is equivalent to radical, okay? Radical. Twenty-three. Which type of biochem process involves the breaking down of larger molecule, into smaller molecules by adding water molecules. So may na add po na tubig. Kay water molecules doon sa biochem process na iyon. Is it A hydrolysis, B dehydration synthesis, C oxidation or D reduction or reduction. Iba yung reduction ha. Yung R E D U C c I O N. Sa soc sa soc studies yon. Reduction. Alam ko, alam nyo yan. Reduction. Okay? 23, adding water molecules so that they ca it can break down larger molecules sa isang biochem process. Alright. Merong water molecules dyan. From the word water molecules, the answer here is hydrolysis. Okay? Hydrolysis. Yan po yung breaking down. Ginagamitan ng water molecules. Alright? Okay. 24. What role do catalysts play in biochem reactions? Okay. Yung mga catalyst natin. Is it A, would they provide energy to reactions? B, would they provide increase or uh, would they increase the rate of reactions without being consumed? Is it letter C, would they serve as reactants sa reactions natin within that chem, within that process or reaction? D, would they convert the enzymes into active forms para bumilis yung reaction natin? Go. Okay, catalyst. Yung catalyst po, isa lang po yung role niya. Pina-pa, bibilis niya yung rate of reaction without being consumed. Okay? Yan yung purpose niya. Okay? 25. In biochem reactions, what is the significance of lowering the activation energy by using enzymes? So, ano palang mangyayari kapag nilolower natin yung activation energy? Is it A, does it prevent the formation of products? B, does it increase the overall energy uh, change of the reaction? Is it letter C, does this allow reactions to occur more readily and at lower temperatures? Or letter D, enzymes alter the equilibrium constant of reactions. Okay? Anong mangyayari kapag nilolower natin yung activation energy? Go! Okay. Sobrang bilis, sumagot na. Alam na alam nila ng concept. Okay? 25, lowering the activation energy will result to a reaction that will occur more readily. Okay? So, uh, ang nangyayari dito, this will increase the rate in same, in both forward at saka reverse directions. Okay? Last topic, scientists. Who is this first woman to win a Nobel Prize and remains the only person to have won Nobel Prizes in two different scientific fields, sa physics at saka chemistry? Is it A, si Marie Curie? B, si Rachel Holloway Lloyd? C, si Rosalind Sussman Yellow? Is it letter D, si Alice Hamilton? Uy, ang bilis, ang bilis. Bilis sumagot, ah. Alam nyo to? Ah, alam na alam. Okay. So itong first woman to win a Nobel Prize, walang iba kundi si Auntie Marie Curie. Okay? Marie Curie. Let's have the next scientist. Known for the concept of electron pairs at saka Lewis structure. Uh used to depict molecular bonding and his work laid down the groundwork for understanding chemical bonding. Is it A Gilbert and Lewis? B Ahmed Zewail? C. Robert Grubbs or D. Demetri Mendeleev. So, para obvious na, given na kasi yung answer doon sa question. Ayun, oh, yun. Bilis, oh, bilis. Okay. 27. Lewis structure. Lewis dot structure, di ba? You remember this one? Si Gilbert and Lewis po. Okay. Gilbert and Lewis. 28. Sa, at sciences na naman tayo. It deals with the behavior of radioactive substances, nuclear reactions, and applications of nuclear processes in various fields that involves medicine, energy, and energy production. Is it A. Theoretical chemistry, B. Nuclear chem, C. Materials chemistry, or D. Medicinal chemistry? Saan dito? Okay, we are talking about sciences na. Okay, sciences. Kasi last... March, madaming lumabas na about scientists at saka sciences. So, review na, review lang tayo nito. Okay, from the word radioactive at saka merong nuclear reactions, 'di ba? Given na. So, nuclear chemistry. Okay? Nuclear chemistry. So, ano dito si theoretical, si materials at saka medicinal? Okay, discuss ko po. Okay. Theoretical from the word theory, it involves the using the usage of computational methods at saka simulations at saka models okay yan po yung theoretical chemistry again theoretical ginagamitan ng computational methods yung mga models at saka simulations medicinal chemistry on the other hand involves of designing and synthesizing compounds with potential therapeutic applications okay ang purpose po niyan is mag-develop tayo ng mga drugs, yung mga medicines po natin. Material chemistry, last po, involves on in the study of the design, synthesis, at saka properties of new material. So, gumagawa tayo ng mga new material. Say, for example, yung pinaka, uh, to the, uh, the hardest material in the world. Sige nga, alam nyo ba? Yung uh, hardest material in the world sige nga tingnan ko lang kung meron bang nakaalam jan hardest material in the world si diamond ba hardest material on earth material po ah, material harder Okay. Hardest material, hardest mineral, diamond, heba diba? ba? diamond. At ano pa? meron pa mga ano. Sige lang, uh, magpo-post ako ng mga trivias po about dyan because we have certain common materials po na lumagpas na po siya kay diamond. Ewan ko lang kung ano tawag doon. Wait, okay, check ko lang. Basta, merong materials na ka-create lang na much harder po siya in terms of yung mga stress tests. Strength test. Ila, i-research ko muna. I forgot the name. Meron yon, Meron yung harder pa ni Diamond. Meron pa talaga. Meron pa. Search nyo yan. Other material. Basta hardest mineral si Diamond. Meron pang hardest material natin. Pero carbonized po siya. Carbon po siya. Carbon pa rin siya. Okay? Carbon pa rin siya. Merong bago. At yung isa, yung bago na bago pa, meron pa yung before. Meron pa talaga. Try nyo i-research yan. Aside from diamond. Baka, hindi natin alam, baka lalabas. Okay, 29 tayo develop what science is this that develops techniques to analyze the composition of substances and determine their qualitative at quantitative properties. Okay? Ito yung uh, para sa akin pinakamahirap na chemistry subject sa undergrad. Ito tong pinakamahirap na chemistry sa undergrad. Basta search niyo yung hardest mineral asa eh, mina, hardest material. Meron talaga. Meron yun. Sige, ito. Anong science ito na pinahirapan kayo? Kasi always siya solving. Always siya solving. Yun. Oh, favorite daw ni Winter Willow. Wala well, nahihirapan talaga ako nito. Kasi madami mga formula. Marami mga pasikot-sikot. Yung ginagawa namin is reverse engineering. Hindi talaga solving. ni reverse namin para alam namin yung sagot. Yan yung technique dyan. Especially yung mga final exams. Ewan ko na lang. Yung mga scores namin, ano, from 50 uh, below 10. Diba? Ang galing namin sa analytical chemistry. Okay? Kasi analytical chemistry puro talaga mga solving 'yan. And and itong analytical chemistry, if you are in the uh, in a laboratory setting, crucial talaga ito kasi one small mistake will lead you to a devastation doon sa laboratory mo. Dapat talaga yung uh, pag paglalaro mo ng mga chemicals dapat eksakto punto. 'Di ba? So ito, pahirapan talaga si Analytical Chem. Mm, super. Especially talaga if uh, meron pang laboratory na kasama. Yung sa amin is meron kaming laboratory doon. Aside from the aside from the discussion. Super. Nakakamis. Pero pero ano lang. wag na sana bumalik. okay? Number 30 explores the chemical processes that occur within living organisms. Okay, this explores the chemical processes that occur within living organisms. Is it biochem, fee organic chem, envi chem, or nuclear chemistry? Oh, madami nang natutroma sa analytical. Buti, butin na lang, nakatres pa. Oo, <laughs> tama, no? Almost all of you are ano, pandemic babies. Online babies. Sayang, mayroong mga laboratory dyan at mag -e enjoy kayo. Pero pagdating sa solving, parang, paano ito? Paano talaga ito? Okay? So, explores chemical processes that occurs within living organisms because this involves biochemistry. Okay? biochemistry. So yung biochemistry, yung mga chemical processes na nagfo-focus more on the structure, yung function sa mga biomolecules, yung mga sa organic chem, 'di ba? Sa enzymes, metabolism, homeostasis, all of the uh, things about molecular basis of genetics. 'Yun. Si v chem editor, physical, physical organic chemistry, yan po yung combination of organic at saka physical chemistry. At nag-involve po siya ng molecular structures at reactions. EnviChem naman, from the word environmental, uh, nag-examine siya ng mga different chemical reactions doon with, in, in relation of environmental. Okay? Environment talaga. At saka yung mga natural system because yung mga test po natin sa environment, ginagamit po natin siya sa mga researches. So, for example, if you are working DNR, you are doing water test, ano pa, Uh, yung sa tubig, yung sa waste water, waste water treatment, yan yun sa environmental chemistry. And usually in a laboratory setting po talaga sila lahat, okay? at yun. tapos na po tayo sa final coaching series sa chemistry, okay? so that's all for the chemistry. so next week po we will be having uh, the physics sa discussion. So later on, matatapos ko na pong i-post yung 11, 11, drills, drill videos sa Shipman. And stay tuned po sa actual March Gen Ed na final coaching discussion. Okay? Actual Gen Ed at saka yung sa actual Prof Ed. Kasi ay, sinisituit ko pa na verified yung answers. Kasi merong mga questions doon is mahirap po siya talaga. <laughs> okay? Para wala, para yung mga discussions natin, punto por punto, yan po yung sagot talaga. Okay? Para ma-memorize niya. So, yun lang. Have a happy Friday and have a happy weekend. Okay? Team GP, see you tomorrow. Meron pa tayong final coaching doon bukas. So, yun lang. God bless you all and thank you for listening. I hope you have learned something from the four discussions natin sa chemistry. See you po sa physics. Goodbye everybody and God bless you all. Ciao.